Hoy. What's up guys, for today's video magpapandaw kami ng salto. Kasama ko si Kulot, dalawa kami mga hunter. Stay tuned, Hunter Brian guys. Ito may isa dito eh. Nanguha. Ayun o. Uy, nanguha. Yun o. Kuha, one down. Malaki. Tingin guys. Oh. Di ko ano trigger na. Ni takol si ka. Malaki guys ah. Malaki. Iya, malapit. Kurang. Dua la data? Nangala, dua po yun. Ayun, kuha nga talaga. Ayun. Nice. Yan pa dito, kuha pa. Ayun, nandun siya. Ayun ang mga antero. Yan. Ito naman naipit. Oh, yan. Ngayon. Okay. 9, 10, 11. Sakto. Yan. Na? Ngayon mga hunter, maglilipat kami ni Hunter Kulot ng trap kasi wala na dito, ubos na. Hindi naman sa ubos pero masukal na kasi yung ano, damuhan na, hindi na makita yung mga butas. Tsaka ano, madalang sila dito madami dito yung mud lobster. So lipat kami ng pwesto mga hunter, magtatap ulit kami ni Hunter Kulot para may pandawin bukas. Doon naman, doon lagyan na natin yung kuha na dalawa. Oh, yung isa. Oh, okay, tatlo. Okay na yan mga kaya. Punta kami dun sa kapila. Ayan, patuloy pa rin kami nagtatrap din si Hunter Kulot dun. Nakatrap na rin ako ng isa. So bali marami pa kami itatrap mga hunter kasi dalawa kami. Ewan ko kung saan napunta yung mga kasama namin mga hunter. Okay, ayan mga hunter, andito na kami sa nagtatrapan namin ni Hunter Kulot. Ayun o, nagtatrap na siya. Natingin ulit kami. Dating fish pan to mga hunter, may mga alimango ganyan, kuray. Ano to eh, may halong ang tawag dun, takol ata ni Ano? Ayun na. Nagtokol na lang. mamaya dito hindi natin nagpaila di tukol na mo mabalang laki kumanay nga ta takol barad. Laki ng butas ko. Ne? Yun. Pag-trap na si Hunter Kulot. Okay, yun, may nahanap na tayo mga hunter. So. Maganda-ganda rin yung butas. Malaki. Laki nga. Tapan lang natin. Ganito lang yan, oh. Lagay mo ganyan. Tapos ilagay mo yung trigger. Ayan. Hi! Ito na. Ano lang, pasok na, oh. Okay na, okay na.
Linisin natin ng putik sa gilid-gilid, baka kasi matanggal ng kalabaw. Yan o. Ito mga kanter, butas na rin to, malamang. Lagyan natin ng takip para hindi siya lumabas dito. Dalawa ang butas nito manter, malamang to. Dalawa ang butas niyan. Butas rin yan, hindi magkasama yan manter. Okay, yan o, ang galing, ganda. Ayun na si Kanter Kulot oh. Tapos na. Ha? Daman pa ka mo? Awa mo abo ta tingnan. Baka nga man ay ata datan itinga. Nagdakay mo na. Uwan madik awan pa umanay sa kastanay. Awan umanay di saltaw. Ginagaburat am ko. Ang lumbo so. Tan. Ayan, uuwi na kami mga hunter. Bukas na kami magpapandaw ni Kulot. Sa mga hunter, ayan, magpapandaw ulit kami ng trap. Kasama ko ngayon si Hunter Francis. Ayan. May pagnam? Okay, kuha ang aking trap dito. Mga hunter. Siya mamamang pandaw. Okay, ito yung trap natin. Huli. Hunter, huli. Oy. Aking trap. Yan. Yun o. Kaninong trap yan? Sa akin, siyempre. Ito yung nakuha natin kahapon. Oy. Okay. Yun. Tara na. Ha? Okay, may isa na, mga hunter. Dito na kami sa next destination, mga hunter. Yung trap ni Kulot dito. Jay. Ikot dito. Okay, kuha ang trap nito. Kuhang-kuha mga hunter oh. Kuhang-kuha. Pintada. Oy. Ayun yung mata. Oy, ayun yung mata. Oy. Oy. Kuhang-kuha mga hunter. Oy. Oy. Nice. Okay. May 5 na mga hunter. May 5 na. Haggard, kakagising lang. Kasano tiway ta? Ha? Kasano? Kasjay. Pagnantanton. Pagnantanton. Ito pagiti pa kayo. Dito ni Kulot. Data kanyak ni. Data. Ito yan, tatay. Da. Dito. Da. Kasi tanto lang sa katupan. Nagpapakata ng ibigin. Uy. Dinari ka rumor ko. Pati trap na tilalaki ito eh. Sinibugan at ay di naman ikan atan eh. Nagkaliman ng doon. Ado dato ipaka na. Uy, kuha. Kuha ulit. Nice. Galing, galing. Yun. Oy. Ayun o, yung mata ko. Oy. Mabag ka mapay guys. Dito ni, dito eh. Ayan guys, may trap ako dito. Wala atang kuha. Awang pakat ta. Kuha ata, ay hindi. Kasi ayan na yung paddak niya oh. Hindi nakuha. Natanggal. Sayang guys, lumabas na siya eh.
Lagi uli natin. Rimwar. Tinulid sa mo nuang. Rimwar pa ke. Tinulid sa nuang. Rimwar ni. Tinulid na. Kante mga stray na guys. Tanong mga matulid guys. Pwede manok. Pwede manok. Apa aja? Apa i? Kasay? Okay guys, sayang yun. Ano yun? Tinumba ng kalabaw mga hunter. Kalabawers. Eh, kuha guys. Kuha. Hindi tayo marami. Pakakod lagi ta. Marami ko. Yes. Kuhang kuha. Ano? Oy, masih. Nice. Nag-iisang trap na lang andun. Dadak sulitan eh.